For today's video mga ka-adventure, punta tayo dito sa Mekalasyaw Plaza para mag-attend ng nobena. Ngayon kasi yung unang araw ng kapistahan dito sa aming bayan. At sa ating paglalakad mga ka-adventure, may nakakilala sa atin. Followers pala natin sila. Hello po sa inyo, shout out po sa inyo. Happy Fiesta po, bayan ng Kalasyaw. At yun na nga mga ka-adventure, parami na ng parami yung pumupunta dito sa may plaza. Pagkatapos kasi ng nobena mga ka-adventure, may magaganap po na libot o di kaya parada. Ganito talaga sa unang araw ng kapistahan dito sa may Kalasyaw. Bali mula May 2 hanggang May 6 po ang magaganap na kapistahan dito sa Kalasyaw. Sa ating paglalakad kanina mga ka-adventure, mayroon tayong mga nakitang nagbibinta ng inihaw dito. Dito lang yan sa tabi ng Kalasyaw Plaza. Hello po ma'am, shout out po sa inyo. Ito naman si ate mga ka-adventure, seryoso nag-iihaw po. Smile naman dyan, si Cheese. Ayun o, humabol pa si ate. Mayroon din pala tayong makikita mga iba't ibang fruit shake dito. Mayroon din mga nagbibinta ng shawarma. Mayroon tayong mga nakitang followers dito. Nakakatuwa kasi mga ka-adventure kasi triplet sila. Si Ma'am Jaika, Jamaica, at si Ma'am Jamaila. Nice to meet you po. Shout out. Salam yang rin. Chris De Los Santos. Hi, from shout out Dinalawan. kay Chris De Los Santos from Dinalawan, Kalasyaw. At napadaan din tayo syempre dito sa mga nagbibinta ng puto, Kalasyaw. Damis talaga ang puto ng Kalasyaw. Hindi mawawalang papasalubong pag nadaan kayo dito. May puto't kutsenta na original, mayroong cheese, mayroong ubi, mayroong ding strawberry, mango at saka pandan. At napadaan na rin tayo dito sa aming simbahan. Kung gusto nyo nga palang bumili ng tupig mga ka-adventure, hanapin nyo lang si ate. Siya lang po yung kaisa-isang nagbibinta ng tupig dito. At nakita rin natin si ate nagbibinta ng lobo. At ito na nga mga ka-adventure, natapos na rin po ang nobena. At mag-uumpisa na nga po ang parada o libo. At pangungunahan po ito ng mga drum and light. At kasunod na rin po yung mga opisyalis namin dito sa may bayan ng Kalasyaw. Sa panguna po ng aming mayor, vice mayor at saka kanilang mga konsihalis. Senior Divino Tesoro. Yan po yung pangalan ng poon namin dito mga ka-adventure sa may Kalasyaw. Dinadayo pa talaga ito mga ka-adventure ng iba't ibang lugar sa paniniwalang matutupad yung kanilang mga hiling at pinagdarasal. Dahil mayroon nga tayong mga kanya-kanyang paniniwala, iba't ibang religion. Iandyan na rin po yung respeto natin sa isa't isa. Sobrang daming taong mga pumunta dito mga ka-adventure. Sigurado hindi lang mga taga-Kalasyaw dito ang nagpunta. Mayroon pang mga iba't ibang bayan pang nagpunta dito. Kaya pag nadaan ka dito sa may Kalasyaw, huwag mong kalimutang dumaan sa may Senior Divino Tesoro Shrine. At pagkatapos nga natin nakilibot mga ka-adventure, bumili muna ako ng aking paboritong adobong mani. At nadaan na rin tayo dito sa may Parisan. Tinikman na rin natin yung kanilang bintang mami. Shout out pala natin yung may-ari ng Parisan dito, si Kuya from Kabilukaan, Kalasyaw. I-support lang natin mga ka-adventure yung mga small business dito. At yun na nga mga ka-adventure, ako'y pauwi na. Mayroon pang nakakilala sa atin dito. Shout out nga pala kay Akar Pangasinan. Andito po yung inyong mga kapamilya. Happy Fiesta Kalasyaw!